Thank you, Mama Carls. Magandang araw po. Okay, bigyan ko lang kayo ng linaw tungkol dun sa nakalmot na pusa. At pag kinalmot kasi, karaniwan dito, hindi siya rabies kung hindi yung sinasabi natin tetano. Dahil kasi, kagaya, uh, pag natetano ka, iba yung mga manifestation nito. Karaniwan, talagang medyo nilalagnat. Tapos, mapapansin niyo kung nagkaroon ng sobrang namula yung ano, yung kung aning pagkakalmot, namagasya, talagang kinakailangan talaga na bigyan ng karampatang lunas ito. Bakit? Kasi pag natetanong isang tao, ang karaniwang nangyayari, yung tinatawag nating lockjaw. Yung naninigas yung panga, tapos hirap na hirap ng makalunok. At the same time, may mga pagkakataon na yung kanyang mga muscles yung talagang naninigas. Yun yung karaniwan na epekto ng tetano. Tapos, um, alam nyo, ang hirap para sabihin natin na hindi ka dapat mag, ano, yung maging kampante dahil kasi 2 years old yon Ang anti-tetano, sa mga barangay health center, libre po siya. Kaya nagtataka ako bakit hindi siya nabigyan ng ganong klase na pero pwede naman na, nakiusap ka na Andrea, samahan mo na lang ako kasi hindi ko rin alam para at least ma-explain na pusa mo yung naka, nakakalmot dyan, ganon. Tapos alam nyo talagang meron din kung talagang sabihin natin na mamagayan, may antibiotics na pwedeng ibigay din ng health center para sa ganon, mabigay talaga yung hindi magkakaroon ng infection kasi nakakatakot para sa isang 2 years old ang magkaroon ng infection dahil sa mga ganyan. Ha? Kasi kung hindi kayo magiging responsable, naku, baka magulat na lang kayo, biglang bubula na lang yung bibig niyan. Yung mga ganun na klase. So talagang sana maintindihan natin bilang isang magulang importante, lalo na sa ganyang edad na talagang tayo ay mapagmatsyag at the same time, eh talagang alagaan natin ang ating mga anak. Thank you.